Hi! What's up everyone? This is MIRA. Welcome back again sa aking channel. So today magkakaroon tayo ng unboxing para sa ating PLDT Home Prepaid Wifi. Ito siya. Tinanggal ko na. Sobrang in-demand na talaga ng mga prepaid Wifi sa mga panahon ngayon. At actually, I am Globe user at loyal talaga ako sa Globe. Since nga, sobrang hina ng Globe dito sa lugar namin, yun, napabili tuloy ako ng PLDT Wifi. Share ko rin sa inyo kung paano natin makukuha yung 10 gig. Kasi may free siya 10 gig. Babalat yung mukha ko ngayon. So, pasensya na kayo. Okay lang yan kahit ako. You know you're fine. Hands on your body, I just gotta say. So, hello po ulit ngayon sa inyong lahat at ako nga po si Mira. Sa channel na ito, I'm making unboxing, tutorials, and review. And if you're interested about the stuffs, please consider subscribing and hit the notification bell button so you don't miss anything. So, I have here now the PLDT Black Modem Prepaid Wifi and we will going to unbox this. So, let's start. Bago lang siya. Hindi siya nabili sa pinakang main store ng PLDT kasi out of stock siya. Even sa online, out of stock siya. Kaya nabili ko siya ay sa seller lang din. Or jawan ng classmate ko before. So, shoutout sa inyo and thank you so much. I bought this worth of 1,700. Para sa akin, napamura na siguro ako din kasi pan-checking sa online, sa LAZADA, sa Shopee, nagre-range siya ng 1,700 to 2,000 plus. Wala na dito na. Pero yung original price niya, katulad nito, is 995 pesos only. Ganun talaga, magtataas talaga yung price nito sa market. Nakasil pa talaga siya. No? Nakasil pa. Pagkabukas natin, meron na yung modem na, makikita natin agad yung modem na color block na. Magaan lang siya, hindi ko alam kung. Tapos yung SIM niya, mula na yung SIM at naka-insert na rin siya. Ganito. So, ayan, lahat ng laman ng ating PLDT Wi-Fi box. Ito yung pinakang modem natin. Hindi siya sobrang laki. Maliit lang siya. Around sa mga kamay ko, ganyan lang siya. Tapos kapag tinayo natin siya, ganyan na siya kaliit. So, ito yung front view. Makikita natin yung power, LAN, Wi-Fi at signal. Sa kabila ng right view, nakikita natin yung reset button, on and off, and then yung LAN cable at saka yung power. Para yung saksakan, gano'n. Tapos, yung lagay ng stand. Diyan natin makikita yung PLDT Wi-Fi password natin at saka yung kung ano. Charging, instruction, annual warranty, manual cable nga na ilalagay dito. Tapos, ito yung dalawang stand, tsaka yung SIM. So, paano ba ilagay yung stand? Ganito. Ito siya. Gagawin lang natin is, itong parang gallery. Ayan. Itaas natin siya pataas. I-push lang natin siya ng dalawang daliri. Ganyan o. Nakalagay siya sa pinakang blue. Ay, black pala. Ganyan. Wait lang po. O, di, magtutunog yun. Pag tumunog yun, yun na yun. Tapos, dito lang natin siya isaksak. Pag i-connect natin ito sa laptop or sa desktop, ito lang siya. So, ready to set up na siya. Let's set up. Para naman may claim yung 10 gig natin na free, punta tayo sa pinakang neto. Sa IP address niya, dito natin makikita sa pinakang likod yung 192.168.1.